Grabe ang lakas ng mga bangka nila, oh. Pila tayo. At parang natakot ako dun na isa kayo si Supremo dun sa bangka. Yo, what's up mga labarkada? Kumusta kayong lahat? Another day, another vlog, another rides, and another blessings na naman tayo. At ngayong araw ay may rides tayo mga kalabarkada na. Bali, pupunta pala tayo ngayon ulit sa Bulinaw. So, be-break in na naman natin si Supremo. So, ito nakapagbihis na ako. At palis na rin tayo. Bali, ako lang mag-isa yung lalakad ngayon. Hindi makakasama si Mrs. Labs. Dahil, ayan o, makita nyo, medyo maulap na. Kukunin ko lang pala yung helmet ko mga kalabarkada. Siyempre, kailangan nating naka-safe lagi. Yo, alright mga kalabarkada, another rides na naman tayo. At papunta na naman tayo ng Bulinaw. At sana hindi tayo abutan ng malakas na ulan dahil makulimlim na dyan sa may madadaanan natin. Kumusta naman po pala kayong lahat mga kalabarkada na? Salamat sa lahat ng inyong walang sawang pagsuporta. Alright mga kalabarkada na, bali dito na tayo sa bayan ng Anda at papalabas na tayo. Sana nga hindi tayo abutan ng ulan. Panalo? Panalo? Wala. Gutom na. Atake na lang. Mas maganda pa. Shout out ka. Doon. Shout out kay pare. Talo daw sila sa basketball. Ayun mga kalabarkada, nakalabas na tayo ng bayan ng Anda at papunta na tayo ng Bulinaw. Alright, bali solo ride lang tayo ngayon. Wala yung kasama ko lagi si Mrs. Labs. Tsaka isa pa mga kalabarkada, no? Hindi naman tayo nagpapatakbo ng mabilis. Hanggang 40, hanggang 50, ganyan lang yung takbo natin kay Supremo.
daan muna tayo dito mga kalabarkada sa palengke. Bali, bibili lang tayo ng merienda natin. Bago tayo pumunta ng Pikukuban, bili muna tayo ng merienda. Pero hindi naman ano yan dito kasi gumaganong-ganon yun. Ito, tatay. Ito, yan eh. Dito. Yan. Yan lang gumagalaw. Ada rin. Ano ba eh? Hindi gumagalaw pag iganon. Kasi yung mga luma kasi yung mga luma po parang yung may cover po sila. Oo, may cover sila. Oo. Tsaka dito sa shack na may cover. Malaki yung ano niya, hindi. Oh, mas malaki yung tangke na. Malaki. Manon po yung dating tangke nung Tapos yung dati. marka niyang ganyan ang lalaki. Diretso. Oo. Yan, madalilit. Tsaka yung nagbago rin po dito yung ito sa susian niya. Dati may cover po yung susian, ngayon itong bago wala eh. Wala na, no? Wala. Pero ang malaki ng ano. Malaki rin po. Ganyan. Mahaba oh. Ano to? pero ang susi niya ito lang. Ganyan. Pero baon niya, no? Tingnan mo baon. Mahaba. Baon na baon. Iba talaga, ibang klase. Pag nag-ano ka, lagyan mo naman tali dito, ilan mo dyan ako nag-duty ka. Para nahulog ka. Nakabit lang sa dito. Kahit na, yan o. Okay, pag sumalot ka rin yun. Pero kung naman, okay naman siya kahit na malalim. Pa naman yan, may utak pala siya. Utak pala siya. Kala ko ng utak. Alis mo na po ako, sir. Wow, ang taas-taas na. Kaya laki kasi yung gulong. Oh, malaki yung gulong oh. Iso kasi yung gulong niya eh. Pero para-paras lang naman po yata dun sa pati yung dati. Palitan mo lang maliit. Gawin mo yung silip. Ayun parang ganyan na. Gawin mo Para bumaba siya ng konti. ano, wanda ba? Yung iba nga nung pumunta ako sa Zapata, pinagkamalan na big bike to. Supremo lang. Taas kasi yung itim eh. Palitan mo ito. Malaki. Ang taas. Palit ka na ng gulong. Ay, hindi pa pa. Di ba? Hindi pa. Bakit ganyan yung nilagay nila? Ay. Sige, sir. Yo, alright mga kalabarkada na. Bali, pinagkaguluhan si Supremo. Punta muna tayo ng Pikukuban. Strolls, drive lang muna tayo. Para naman makita nyo rin yung Pikukuban. Alright. So shout out sa kanila kuya. Mga nagtanong about dito kay Supremo. Dami kasi talagang tumitingin dito kay Supremo na pinagkakamalan kasi nila itong big bike. So yun, akala mo naka big bike ka eh. Kasi nga ang daming nagbago dito sa design ng Supremo mga kalabarkada na. Alright, andito na tayo mga kalabarkada sa Pikukuban. Isa din to mga kalabarkada na sa magagandang lugar dito sa Bolinao. Itong Pikukuban. Dito rin kasi yung bagsakan ng mga isda. Doon tayo sa kabila.
Ah, dito na lang yata. Let's check. Ah, dito. Grabe mga kalabarkada yung mga bangka dito. Sinasakay nila yung mga motor, oh. Yan, oh. Sinasakay nila yung mga motor dito sa malaking bangka. Ayan, oh. Grabe, tibay. Grabe ang lakas ng mga bangka nila, oh. So yun mga kalabarkada na, nandito tayo ngayon sa may Pikukuban. Bali dito dinadaong yung mga dito pala binababa yung mga isda, yung mga galing sa laot. Dito nila binabagsak, tapos pinupunta nila doon sa may palengke. Lalo na yung mga nagha-harvest ng bangos dito sa may Bulinaw, dito nila binabagsak. Ito yung parang pinaka-fish port ng Bulinaw mga kalabarkada. Alright, ito yung Pikukuban. Bali mayroon pa dun sana, yung pantalan dun. Kaso pag pinasok natin yung motor dun, mahirapan tayong mag U-turn dun kasi napakaliit lang nung daan dun, kaya dito na lang tayo pumunta. Ito mga kalabarkada, abangan natin yung pagbaba ng mga motor galing dun sa isla, sinasakay nila sa bangka. Yun, panoorin natin kung paano sila magbaba ng mga motor. Ayan, oh. Tibay.
panoorin natin mga kalabarkada kung paano sila magsakay ng mga motor, no? Magsasakay na sila ng mga motor. Yung mga kalabarkada, magsasakay na sila ng mga motor, maglo-loading na sila. Grabe. Tibay. Ang galing. Parang nakakatakot na isakay sa Supremo dito. Bye. Wawang talaga ito lang. Alright mga kalabarkada, uwi na tayo. At parang natakot ako dun na isakay si Supremo dun sa bangka. Grabe. Bali dinadala pala yung mga motor na yon dun sa isla. Oh, nakita nyo mga kalabarkada na kung paano sila lagay o mag-loading ng mga motor saka mag-unloading ng mga motor. Alright, touchdown tayo dito sa bayan ng Anda. Dito sa mismong pinakabayan ng Anda mga kalabarkada, no? Alright. At thanks God dahil safe tayong nakarating at nakauwi. Alright. Sana all na kaming bike. Grabe ang kaganda ng mga big bike nila, no? Malay natin one day magkakaroon din tayo niyan mga kalabarkada. Tiwala lang sa Diyos, huwag mawala ng pag-asa at tandaan natin, libre ang mangarap. Pambira talaga, libre lang mangarap. Pero yun, bibili lang tayo ng pasalubong natin kay Mrs. Labs, no? Alright. Alright mga kalabarkada, bali bumili tayo ng delights. Ito yung paborito ni Mrs. Labs. So, bumili tayo dito, pasalubong natin kay Mrs. Yun, ganda ng bomba ng motor na yun, ha. Grabe, napakadilim na ng kalangitan to, no? Kailangan hindi tayo abutan ng ulan. Nagbabadya na yung ulan mga kalabarkada. Wow, ang lamig na ng hangin. Tapos napakadilim na.
Sana nga hindi tayo abutan ng ulan. Alright. Alright. Mga kambing, mga hari ng kalsada yung mga kalabarkada. Pag yun nakahiga dito sa kalsada, ikaw na lang ang lilihis. Alright, we're home. At andito na tayo. Alright, dito na matatapos ang video natin mga kalabarkada na. Dito, sana nagustuhan nyo yung vlog natin. Ingat po tayong lahat. At see you po sa next na vlog natin. Bye bye.